Hi guys, good morning. Ito naman si Duday, nagbabalik. First video sa 2022. Ngayon guys, papakita ko sa inyo, magluluto tayo ng pansit ulit. At ito ang aking mga sangkap. So ayan guys, mayroon tayong chicken liver at breast chicken na hinimay na. Ang ating pansit na lulutuin, meron tayong soy sauce, bawang, sibuyas at carrots, at ito ay kinchay. Meron tayong paminta, repolyo at bagyo beans at chicharo. At yung chicken stock ay nandoon. So yan guys, bago tayo mag-umpisa magluto, ay mag-intro muna. Mag-i-intro muna. So yun guys. So yan guys, umpisa na tayo magluto. Ahin muna natin yung gulay.
guys, susunod ko na yung natin yung chicken stock. Dagdagan ko na lang ng tubig. Dahil walang chicken cube sa grocery, bread cubes na lang.
sobra lang to ng nakyat sa taas. So ito siya guys. Yan na ang pansit bihon ala duday. So yun guys, isa na namang recipe ang aking ibahagi sa inyo at sana nagustuhan niyo yung aking video ito. Kung ikay bago lang sa aking gamit, sana kayo mag-subscribe at huwag mo na rin kalimutan click ng notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video at mag-comment ka na rin kung ito yung nagustuhan ang aking pansit. So yan guys, salamat po.